Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Isidro. Taong 1948, Talibon, Bohol. Misteryo para sa ilan ang naging buhay ni Isidro. Bawat detalye kasing may kaugnayan sa kanya, walang nakakaalam maliban sa kanyang pamilya na matagal na panahon na niyang hindi nakikita. Masikreto siyang tao, Pinuno, kaya naman malimit lang ang nagiging kaibigan niya. At kahit malalapit ang mga ito, halos pangalan lang nito ang kilala sa kanya. Bawat isa nakakaintindi sa kanyang pag-uugali, kaya wala yung pakialam kahit maglihim man siya sa kanila. Ang importante, nahihinga nila si Isidro ng tulong kung ito ay labis nilang kailangan. Dahil sa ganoong sitwasyon, tila bang naging pabor naman yun sa kanya. Alam niya kasi na wala siyang dapat patunayan sa kanyang mga kaibigan dahil kagaya ng mga ito, araw-araw din siyang naghihikahos, may makain lang. Pagtatapat pa niya na, wala namang espesyal sa buhay niya, kaya bawat parte ng kanyang kasaysayan hindi na dapat pang mabunyag sa iba. Naniniwala siya na may mga dalang sumpa ang bawat dila, kaya naman pinag-iingatan niya na malaman ng iba ang kanyang talambuhay, maging ang plano niya sa hinaharap. Ika nga ni Isidro na kung gusto mong magtagumpay sa binabalak mo, panatilihin mo itong sikreto. Hindi lahat ng nakakarinig at sumasang-ayon gusto kang makitang magtagumpay. Yung iba nagbabalat kayo lamang habang patalikod kang sinusumpa. Isa yun sa kanyang mga kinakatakutan, at kahit hindi siya ganong naniniwala sa lihim na karunungan, matindi ang kanyang pananampalataya sa mga ganoong uri ng paniniwala. Dahil dito, magmula noong natapos ang ikalawang digmaan, naging maingat na siya sa lahat ng bagay. Ayon sa kanya, na kung maraming kinuhang buhay ang digmaan, marami rin itong naibigay na aral sa kanya. Ito ang naghubog sa kanya para maging mabuting tao sa kabila ng dami ng panganib at karumal-dumal na pangyayari sa kanyang buhay. At kahit matagal niya na itong nalimot, patuloy pa rin siya nitong tinuturuan ng mga aral sa paglipas ng panahon. Dagdag pa ni Isidro na marami siyang rason kung bakit pilit niyang kinakalimutan ng mga nakaraan niya. Bagay na siya lang ang may kakayahang umunawa at wala ng iba. Dahil sa ganun niyang pag-uugali, hindi niya may pagkakaila na maraming taong hindi pumapansin sa kanya. Kahit nga nasa sentro siya, pakiramdam niya dayo lang siya sa lugar kung saan niya piniling manirahan habang buhay. Ngunit paunti-unti lahat ng alalahanin na kanyang nararamdaman, unti-unti na ring nawawala. Nakasanayan na kumbaga, at sa katagalan natutunan na rin niya na pahalagahan lamang ang mga taong nakapalibot sa kanya. Sa paglipas ng mga taon na kanyang pananatili sa Talibon, marami ang nagtatanong sa mga kaibigan niya kung bakit nagkaroon ito ng interes sa kanya. May mga nagsasabi na hindi siya karapat-dapat magkaroon ng kaibigan dahil sa ganun niyang pag-uugali. Ngunit ang mga nakakaunawa at nakakakilala sa kanya, mas pinipiling wag na lamang pansinin ng mga ganoong uri ng tao. Unang-una, hindi naman sila kawalan, at ikalawa, wala itong ideya sa kanilang mga pinagsamahan. 2 gabi bago sumapit ang kapistahan, nagkaroon sila ng mumunting salo-salo at kasiyahan sa bahay ni Isidro. Palagi naman kasing ganoon ang nangyayari, Pinuno. Gawa ng hindi siya ang tipo ng tao na mahilig na dumayo sa ibang lugar. Ang gusto niya, siya palagi ang dayuhin kung nais ng mga kaibigan niya na makainuman siya. Dahil dito, halos gabi-gabi na itong pumupunta para lang makipag-inuman. Minsan nga, 5 beses ang mga itong dumadayo linggo-linggo. Tinataon nila ito sa panahon ng anihan at taniman para hindi gaanong marami ang trabaho.
At kapag marami naman silang ginagawa, medyo malimit lang ang kanilang pagkikita. Dagdag pa niya na, sa tagal na ng kanilang pagsasama, yon ang unang beses na nagkaroon sila ng engrandeng inuman. Medyo pumera kasi noon ang isa sa mga kaibigan niya, kaya naman nag-ambag ito ng malaki-laki. Di pa man lumulubog ang araw, marami na silang napatumbang bote. 7 lang sila noong magkakainuman, kaya naman nung maparami, lahat sila halos lasing na. Yung iba mayayabang na, tapos yung iba naman, puro lang biro at tawanan. Hindi nagtagal, pansamantala silang binalot ng katahimikan matapos mabanggit ng isa sa kanila ang tungkol sa dati niyang trabaho bago siya naging magsasaka. Siyempre bilang lasing na itong si Isidro Pinuno, napaamin nito tungkol sa pagiging isa nitong sundalo. Ayon dito, nanilbihan siya noong panahon ng ikalawang digmaan kung saan halos mag-iisang taon siya sa unang hanay ng bakbakan. Marami ang namatay na kakilala niya, ngunit sa kabila nito, marami rin silang nalipol sa mga kalaban nila. Pagkasambit naman niya nito, bahagya naman siyang napangisi habang nagwiwika rito ng, "Naniniwala ba talaga kayong sundalo ko?" "Biro lang, kayo naman. At saka, bakit naman gusto niyo pang malaman ng pagkatao ko? Kalimutan niyo na yon. Sinasabi ko sa inyo, basura ang dating buhay ko. Ayoko nang balikan. At higit sa lahat, ayoko nang ipaalam." Dahil sa kanyang sinabi, napamura lang naman ang mga kaibigan niya na seryosong nakikinig sa kanya. Pagkatapos nun, di na siya kinausap ng mga ito. Pabor naman yun sa kanya, lalo pat mas makakainom siya ng maayos at masaya. Pagsapit ng 9:00 ng gabi, dito na sila nagsimulang magkwentuhan ukol sa mga aswang at sa mga nilalang na hindi nakikita. Ganun kasi ang usong-usong kwento noon, kaya kahit saang lugar kapag merong nagiinuman, hindi yun mawawala. Ayon sa mga kaibigan niya, totoo umano ang mga aswang, at sa kanilang baryo, meron silang iilang pamilyang kilala na at bistado. Ngunit, dahil kalugar nila ang mga ito, hindi sila nito ginagalaw. Ang nais lang mangyari ng pamilyang yon, makuha ang respeto na dapat para sa kanila. Ginagawa naman nila ito, kaya halos ilang taon nang naging tahimik ang lugar nila. Ngunit ang nagiging problema lang ay yung mga nilalang na nasa malalayong lugar nakatira. Kapag kasi may naaamoy itong buntis sa baryo, hindi nito mapigilang pumunta. Dahil dito marami sa kanila ang nadadamay at ang mas nakakaalarma pa sa lahat, merong mga batang bigla na lamang nawawala. Subalit kahit ganoon ang nangyayari, may mga naililigtas naman ng mga albularyo doon. Yun nga lang, meron pa ring hindi na nakukuha pa. Nang marinig naman ni Isidro ang tungkol dito, medyo naintriga siya kasi yun ang unang beses na nakarinig siya ng ganoong kwento sa kanilang lugar. Ang buong akala niya kasi, ligtas at payapa ang baryong yon, gawa ng wala pa naman siyang naririnig na pamilyang nag-eskandalo dahil sa pagkawala ng mga mahal nito sa buhay. Pagkarinig naman ng nagkwento sa kanyang sinabi, bigla itong tumitig sa kanya habang pabulong na nagsasalita. "Kaya walang nagre-reklamo dahil hindi ito pinapahintulutan ng mga manggagamot. Alam mo kasi kaibigan, mataas ang tingin namin sa mga albularyo. Kaya kapag may utos sila, sinusunod namin to nang hindi na nagtatanong pa. Marami ka pang hindi nalalaman sa lugar na to. Kaya dapat talaga magkaroon ka ng lakas ng loob na kumilala ng iba. Malawak ang baryo. Huwag mong piliing sa amin lang umikot ang buhay mo." "Hindi naman sa ganun kaibigan. Kilala mo ako, kaya kahit anong sabihin mo, hindi mo na mababago ang isip ko. May rason kung bakit ako ganito. Tsaka isa pa, nandiyan naman kayo eh.
Sapat na kayo para maliwanagan ako sa mga nangyayari rito. Nang marinig ito ng kaibigan niya, patangu-tangu lang naman ito. Di na yun nagsalita pa, at nang magkwento na ang isa pa nilang kainuman ukol sa mga karanasan nito, pansamantala doong nabaling ang kanilang atensyon. Ilang oras pa ang lumipas, nang mapansin nilang papasapit na ang hating gabi, nagpasya na silang itigil ang inuman. Kahit kasi malapit lang noon ang baryo sa bahay ni Isidro, kailangan pa rin nilang magpahinga, lalo pat marami pa itong obligasyon kinabukasan. Bago magtapos ang inuman nila, nagkausap muna sila bago magpaalam sa isa't isa. Yung iba nagyayapa, pero yung iba nagdesisyon ng umuwi. Pagkaraan pa ng ilang minuto, nang makalayo na ang mga ito, may napansin si Isidro sa mga kaibigan niya na kakaiba. Yung dalawa sa mga yon pinuno, nakita niya na walang ulo habang naglalakad, kaya yung kalasingan niya biglang nawala. Sinubukan niya pa itong tawagin pero hindi na yun lumingon. At nung mawala na ito, parang gusto niya pa itong habulin, pero nang akmang papalabas na siya sa bakuran ng bahay niya, may mga narinig siyang tinig na parang nag-oorasyon. Umiikot ito sa buong paligid at kahit saan siya lumingon, naririnig niya pa rin ang mga tinig. Dahil dito, inunahan siya ng takot. Hindi niya mawari kung anong sumagi sa kanyang isip, pero napansin na lamang niya na nagmamadali na pala siyang naglalakad pabalik ng bahay niya. Pagkatrangka niya ng pinto, lahat ng tinig na gumagambala sa kanya bigla na lamang nawala. Literal na tumahimik na noon ang paligid, kaya naman yung takot niya dahan-dahan na ring bumaba. Ngunit sa puntong yon, hindi pa rin niya maiwasang mag-alala para sa kanyang kaibigan. Naisip niya kasi merong masamang pahiwatig ang ganoong pangitain, kaya naman kinabukasan maaga pa niya itong pinuntahan. Inaasahan na rin niyang hindi siya makakatulog dahil sa ganoong pangyayari, pero tila bang mas nanaig pa rin ang espiritu ng alak. Pagsapit ng sumunod na araw, magbabandang 9:00 na siya ng umaga nagising. Nang maalimpungatan naman siya, dali-dali siyang tumayo at naghanda. Ang kaso lang, kasagsagan pa lamang ng pagkakape niya, dumating na yung dalawang kaibigan niya. Sa kanilang magbabarkada, ito ang pinakamalapit sa kanya, kaya naman inaasahan na niya na kapag merong nangyaring hindi kaaya-aya, ito ang unang magbibigay sa kanya ng balita. "O Untok, ang aga niyo. Bakit?" Bungad na tanong niya rito habang papungas-pungas pa ng mata. "Di mo ba nabalitaan, Sidro? Nawawala si Tomas at Miguelito. Kasama namin sila di ba kagabi? Nakita ko pa ang mga yun na pumasok sa bahay nila. Pero hindi ko maisip, ba't sila nawala?" Nagtatakang sagot naman ito sa kanya. Nang marinig niya ang sinabi nito, agad siyang kinilabutan. Wala mang ideya sa kasalukuyang nangyayari. May kutob na siya ang nakita niya noong nagdaang gabi ay merong kaugnayan sa pagkawala ng kanilang mga kaibigan. Dala ng pag-aalala, nagdesisyon siyang bumisita sa bahay ng dalawa kahit marami pa siyang gagawin. Naisip niya na makakakita siya roon ng bakas na maaring makapagturo sa kinaroroonan ng mga ito. Ang kaso lang, pagdating niya sa lugar, napakarami ng tao. Halos naalis na rin ang lahat ng gamit ng kaibigan niya, tapos nasuyod na rin niya ang bawat sulok nito na maaari nitong puntahan. May mga nadatna na rin sila roong mga albularyo, kaya naman para makaiwas, hindi na siya tumuloy sa paglapit. Ang ginawa niya, kasama ang dalawa, binalikan nila ang dinaanan nito noong gabi sa pagbabaka sakaling meron sila roong matutuklasan. Ilang oras din sila ditong naglaan ng oras hanggang sa hindi nagtagal, may napansin silang mga bakas ng putik at kalmot sa mga punong ilang metro lang ang layo mula sa bahay niya.
Palaisipan yon para sa kanila. Gawa ng unang-una, hindi naman noon umulan. Malabong magkaroon dito ng putik sa kadahilanang nanunuot ang lupa sa paligid. Imposible ring mula ito sa kaibigan nila, gawa ng hindi naman ito natumba o kung ano pa. Dahil sa kanyang mga natuklasan, sinubukan niyang tuntunin ang lugar na pinagmumula ng putik. Sa pamamagitan ng amoy nito, malalaman niya kung saan yun nagmumula, kaya naman hindi siya tumigil sa pagtuntun hanggang sa mapadpad na sila sa palayang malapit sa sapa. Liblib ang lugar at base sa nakuha nilang ulat, pagmamay-ari ito ng isang matandang babae. Walang nakakakilala sa taong yon at ang mga taga-baryo pinipiling iwasan na lamang ang mga lupang pagmamay-ari nito. Ayon kasi sa mga matatanda, ang babaeng yon ay may kakayahang magpadapo ng sumpa sa taong kinagagalitan nito. Dagdag pa nila na may mga biktima na yon sa kanilang lugar, kaya naman para makaiwas sa tiyak na kapahamakan, mas mainam na iwasan na lamang nila ito. Mariin din itong inilahad na hindi naman sa kanila ipinagbebenta ang nakuha nitong palay sa sakahan niya. Kaya kahit nakatira yon sa sakop ng kanilang baryo, mas maganda pa ring ituring nila itong estranghero. Dahil sa ganong kwento, marami ang taong natakot dito. At magmula noon, ang babaeng kinakatakutan nila ay hindi na rin nila nakita pa. Ramdam nilang buhay pa ito. Ngunit kapag lumalapit sila sa lugar kung saan yun nakatira, nakapagtatakang hindi nila yon nasisilayan. Meron na ring taong nagmamanman sa matanda. Ngunit makaraan lang ang isang linggo nitong pagmamasid, binalot ito ng malubhang karamdaman. At bago ito mawala ng buhay, nabanggit nito sa kanila. Nabigo nitong makita ang matanda kahit napakatagal ng paglalagi nito sa lugar malapit sa bahay ng nilalang. Nang marinig naman ni Isidro ang sinabi ng kanyang kaibigan, hindi niya maiwasang makaramdam ng takot. Gayunpaman sa kabila nito, nanatili pa rin ang kagustuhan niya na malaman ang totoo. Malakas ang kanyang kutob na dito nila mahanap ang dalawa, kaya hindi siya tumigil sa kabila ng takot at mga pag-aalala niya. Pagpasok nila sa palayan, dito na tumahimik ang dalawa niyang kaibigan. Hindi man ito makapagsalita, bakas sa kilos nito ang matinding pag-aalala at pagkabahala. Ilang minuto pa ang lumipas, sa dulong parte ng palayan, may nakita silang bahay na nakatirik malapit sa pangpang ng ilog. Tinatago rin ito ng mga malalaking puno, kaya kahit tirik na tirik ang araw, medyo malilim pa rin sa lugar. Hindi nagtagal, nang makalapit na sila rito, di pa man nakakapasok sa bukana ng bakuran, panay na ang kanyang pagsigaw sa mga taong naroroon. Nagbabakasakali siya na merong makakarinig, pero ilang beses na siya noong tumawag, wala pa ring nagbubukas ng pinto. Nang mapagtanto naman yon ng kanyang mga kasama, agad naman siya nitong hinawakan sa damit niya habang nagwiwika ang isa ng, "Wala nang tao, Isidro. Bumalik na tayo. Maawa ka naman sa amin. Meron kami mga anak at pamilya. Kung nagpapakamatay ka, ikaw na lang. Huwag ka nang mandamay." Pagkasambit naman ito ng mga kataga, agad niya itong tinitigan, ngunit sa halip na magalit, nagulat siya sa kanyang mga nasilayan. Yung kaibigan niya kasi umiiyak na dahil sa matinding takot na nararamdaman nila. At dahil sa kanyang mga nakita, inutusan na lamang niya ang mga itong dumistansya. Pinayuhan din niya itong magtago sa puno at tatawagin na lamang niya ito sa oras na may maramdaman siyang kakaiba. Matapos ang kanilang naging pag-uusap, dali-dali naman yung sumunod. Nang mawala na ang mga ito, kampante siyang naglakad papalapit ng bahay. Ngunit di pa man siya nakakalapit, may nakita na siyang nilalang na mabilis na gumapang patungo sa ilog. Buntot lang nito ang kanyang nakita, pero kahit ganun, alam niya na isa itong malaking buhaya.
Sa pagkatok naman niya sa pinto, mahinahon niyang tinawag ang may-ari nito sa loob hanggang sa may marinig na siyang tinig na nagmumula sa isang matandang babae. Maya-maya pa, unti-unti na rin itong bumukas hanggang sa bumungad sa kanya ang isang babaeng uugod-ugod na at halos hindi na makatayo ng tuwid. Bulag na rin ang kaliwang mata nito, tapos may suot itong itim na talukbong sa ulo. Amoy lupa na rin ang baho ng katawan nito, kaya naman para hindi siya mailang, umatras siya ng bahagya. Gayunpaman, di niya ipinakita sa matanda na nandidiri siya sa amoy na nalalanghap niya. Bilang dati kasing sundalo, nakasanay niya ng magtiis sa mga ganoong sitwasyon. Nang magkatitigan na sila, napangiti lang naman yun sa kanya habang nagtatanong ng, "Bakit? Ano ang kailangan mo, Ginoo? Pumasok ka sa bahay ko. Pagpasensyahan mo na, ha? Hindi ko inaasahan ng bisita." "Dito na lang ho tayo mag-usap. Meron lang din naman akong itatanong sa inyo. Kagabi ho, nawala ang dalawa sa mga kasama ko. Hindi namin sila matagpuan sa baryo, kaya ang ginawa ko, pinuntahan ko ang huling lugar na kanilang dinaanan. At sa aking pag-iimbestiga, may mga putik ako roong nakita na dito lamang sa lugar nyo alam kong makukuha. Huwag ho kayo mag-alala, Manang. Wala ko nitong pinagsabihan. Ang gusto ko lang, makumpirma ang aking mga hinala." Nang marinig ito ng matanda, biglang nawala ang ngiti sa mga labi nito. Paunti-unti, naging seryoso na yon habang nakatingin sa kanya. Hindi na rin ito gaanong umiimik hanggang sa maglakas loob na itong sumagot ukol sa mga mali niyang hinala. Mariing pinaratangan ng matanda ang kanyang sinabi, gawa ng ayon dito, wala na siyang kapasidad pa na gumawa ng kabulastugan. Tinanong din niya ito kung kakayanin niya pang dukutin ng mga taong tinutukoy niya base sa kanyang edad at estado. "Kung akong pinaparatangan mo, mag-isip ka ng mabuti. Sa tingin mo ba na sa edad kong ito magagawa ko yung sinasabi mo? Malakas ang mga kaibigan mo. Kaya kung dudukutin sila, paano ko naman yun gagawin? Baka naguguluhan ka lang, iho. Maghanap ka pa. Malay mo, meron ka pang makita." Subalit habang nagsasalita ito, batid niya na parang hindi yun nagsasabi ng totoo. Masyado kasing malikot ang mga mata nito, kaya naman napakahirap nung paniwalaan. At sa pagpapatuloy ng kanilang argumento, sinikap niyang ilahad sa matanda ang kagustuhan niyang halughugin ng bahay nito. Sa parang yun kasi, mapapatunayan niya kung totoo ba o walang kabuluhan ang mga hinala niya. Dagdag pa niya na, wala namang mawawala sa panig nito, kaya kung hindi kakasama ng loob nito, gusto niyang pasukin ang bahay at libutin ang lahat ng makikita niyang sulok. Subalit nang marinig ito ng matanda, muli na naman niyong ngumisi. At sa isang kisap mata, napansin niya ang pagbabagong kulay ng mga mata nito. Unti-unti itong nagkulay dugo hanggang sa umusli na rin sa bunganga ng matanda ang mga matatalas nitong pangil. Pag-uwi naman ito sa kanya, napansin niya na nag-iba na ang boses nito, kaya naman dali-dali siyang naalarma. Pag-ikot ng kanyang paningin sa paligid, may nakita siyang malaking tipak ng kahoy na siya namang dali-dali niyang kinuha nang masipat niyang susunggaban na siya ng nilalang. Dahil sa kanyang ginawa, ang katawan ng kahoy ang nasakmal nito. Yun nga lang, habang pilit yung iniaalis sa kanya ng nilalang, paulit-ulit naman siya nitong inuundaya ng saksak hanggang sa tuluyan na niyang mabitawan ang tipak ng kahoy. Matapos nun, umatras ito sa kanya ng bahagya habang humahagik-gik. Dito ito nagmadali na paslangin siya, gawa ng inaasahan ng nilalang na wala siyang kasama. Ilang minuto pa ang lumipas,
Pilit naman siya nitong sinindak habang pasimpleng pinapapunta sa tubig. Akala nito hindi niya yun nahalata, pero lingid sa kaalaman nito na bago pa man sila magpang-abot, alam niya na nag-aalaga ito ng mga buhaya. At kaya lang naman siya roon sumunod ay dahil sa lugar na yon, may malalaking bato at tipak ng kahoy siyang makukuha. Walang sabi-sabi, isa-isa naman niya itong pinagpupupulot, sabay bato nito sa matanda. Ngunit ang ganong klase ng pag-atake, hindi man lang doon umepekto. Pagsilay niya kasi dito, napansin niya na hindi man lang ito umilag. At ang mas nakakabahala pa sa lahat, wala siyang nakitang sugat matapos niya itong hampasin ng malalaking tipak ng bato. Dahil sa pangyayaring yon, wala na siyang maisip na paraan maliban sa tumakbo. Alam kasi niya na sa ganoong sitwasyon medyo tagilid na siya. Hindi niya kasi sukat akalain na ganon kalakas ang matanda, kaya naman hindi niya maipagkakaila na nasurpresa talaga siya. Maya-maya pa, dala ng desperasyon, hindi na siya nag-atubiling kumaripas ng takbo. Bago rin siya makalayo, sinenyasan niya ang mga kaibigan niya na umalis na rin sa lugar na pinagtataguan nila. Nang marinig naman ito ang senyas, dali-dali naman itong tinahak ang daan papalayo. Pansamantala nagkanya-kanya na muna sila upang masigurong may makakaligtas pa rin sa kanilang grupo para magbahagi ng istorya sa iba. Di nagtagal, kagaya ng inaasahan, nakaligtas ang dalawa niyang kasama. Ngunit itong si Isidro Pinuno, hindi na nakaalis doon. Paikot-ikot na lang siya sa mga bakawan. Animoy wala ng pag-asa na makatakas dito. Halos bali-balik na rin niya ang kanyang damit, pero hindi pa rin ito epektibo. Hindi naglaon, napansin na lamang niya na unti-unti na palang lumulubog ang araw. Dala ng matinding pagod, pansamantala na muna siyang naghanap ng mapagtataguan para magpahinga. Alam niya kasi na nailigaw na niya noon ang matanda, kaya naman hanggat may panahon pa, kailangan niya maibalik ang kanyang lakas. At habang wala siyang ginagawa, gamit ang nakasuksok na kutsilyo sa bewang niya, kumuha siya ng mga sanga ng bakaw. Pinatalim niya ito, tapos sinunog para hindi ito basta-bastang mababali. Mga 8 pirasong ginawa niya noon, nang sa gayoy masiguro na hindi siya mauubusan ng armas. Maya-maya pa, pagbalot ng kadiliman sa paligid, dito na siya nagsimulang umusad. Ang tanging nagpapalakas lang noon sa loob niya ay yung 3 sigarilyo na kanyang daladala. Hindi na rin niya alam ang kanyang mga dinaraanan, ngunit patuloy pa rin siyang nagbabakasakali na ito ang daan papalabas. Ang kaso lang, hindi pa man sumasapit ang 7:00 ng gabi, napansin na niya ang pagiging maligalig ng ilog. Sa ibabaw nito, mayat maya ang pagkumpas ng mga buntot, indikasyon na natagpuan na siya ng mga alaga nitong buhaya. Alam ni Isidro na mapanganib na ang sitwasyon niya, kaya hindi na siya nagsayang ng oras na humanap ng daan pabalik sa palayan. Naisip niya kasi na yun na lamang ang pag-asa niya, kaya kahit anong mangyari, kailangan niyang makarating dito. Ang problema lang, bago niya marating ang palayan, obligado siyang tumawid ng ilog. Ito kasi ang pinakamalapit na daan, kaya wala na talaga siyang pagpipilian. Dahil dito, imbis na panghinaan ng loob, tinatagan niya ang kanyang sarili nang sa gayoy makagawa siya ng mga bagay na alam niyang imposible. Walang sabi-sabi, agad naman siyang lumusong sa tubig, sabay dali-daling langoy patungo sa kabilang ibayo. Subalit di pa man siya nangangalahati, nakita na niya ang mga buhayang sumusunod sa kanya. Maya-maya pa, isa sa mga ito ang sumakmal sa kanyang binti, dahilan para madarag siya nito pailalim. Akala nga niya mamamatay na siya, pero nang mapagtanto niya na hindi gaano kalakasan ang kagat ng buhaya, pilit siya roong kumawala. Marahil wala pa itong utos na paslangin siya,
Kaya naman sinulit na niya ang pagkakataon. At kahit nahihirapan, nagpatuloy pa rin siyang lumangoy hanggang sa bigla na lang siyang dinagit ng matanda. Pagpaitaas niya sa sapa, dali-dali siya nitong iniangat ng halos 20 metro mahigit. Nang marating na nito ang tamang taas, binitawan siya nito patungo sa palayan. Pagbagsak niya sa lupa, literal na nagkandabali-bali ang buto niya sa katawan. Hirap na nga rin siya noong huminga, pero pinipilit niyang huwag mawala ng malay. Pagkaraan pa ng ilang minuto, dahil sa kagustuhan niyang mabuhay, muli siyang nakatayo. Paika-ika man, humanap siya ng mga punong mapagsisilungan upang hindi na siya nito muling madagit pa. Subalit kahit nakarating siya sa lugar na hinahangad niya, di niya pa rin inaasahang mabubuhay pa siya. Ilang metro kasi ang layo mula sa kanya, nakita niya ang matanda na nakalutang sa ibabaw ng mga tanim nitong palay. Galit na galit itong nakatingin sa kanya. Animoy may nagawa siya ritong hindi kaaya-aya. Pag-atungal naman ito ng malakas, mabilis naman itong sumunggab sa kanya. Ngunit hindi pa man ito gaanong nakakalapit, napilitan na itong umatras. Dala ng pagtataka, agad siyang tumingin sa mga sanga ng punong pinagsilungan niya at dito na nga niya nakita ang mga baging ng makabuhay na nakapulupot. Walang sabi-sabi, pinagpuputol niya ito, sabay inom sa dagta nito. Harap-harapan niya itong ipinakita sa matanda hanggang sa ito na mismo ang nawala ng interes sa kanya. Dahil sa pangyayaring yon, nakaligtas si Isidro. Nadatnan siya ng kanyang mga kaibigan sa liblib na parte ng daan patungo sa baryo na nag-aagaw buhay na. Ilang araw pa ang lumipas, nang medyo bumuti na ang kanyang lagay, dito na siya kinausap ng albularyo. Hindi man detalyado ang kanyang kwento, ipinagtaka pa rin ito kung paano siya nakaligtas mula sa kamay ng matanda. Nabanggit din ito sa kanya kahit sila hindi nangahas na kalabanin ito dahil alam nila kung gaano yun kalakas. At magmula noon pinuno, hindi niya na sinubukan pang alamin ang misteryosong pagkawala ng dalawa niyang kaibigan. At sinabi rin niya sa mga nakausap niyang albularyo na ang susi kung bakit siya nakaligtas sa matanda ay dahil sa ginawa niyang pag-inom sa dagta sa baging ng makabuhay.